Hello guys, nandito kami ngayon sa metro station. Yan, bumibili si Habi ng ticket kasi we decided to go to Sindagma Square. Uh, Actually, this is our first time to go there since lockdown. So, magme-metro lang kami. Susubukan namin mag-metro. Although nakakatakot, but I am curious also kung ang mga tao dito na sumasakay ay they are following the safety measures like wearing a mask. So, titingnan ko mamaya. So, tapos na si Habi sa pagbili ng ticket. Ayan. Bibili uli siya. Ang ticket dito guys, ay yung isa is, titingnan natin, is 1 euro and 20 cents. So, yan ay 90 minutes na. So, pwede mong gamitin sa lahat. Pwede sa bus, sa train, sa trams, and then pwede mo rin gamitin uli pabalik dito. Basta, yung hindi pa tapos yung limit na 1.5 hours. So, pwede mong gamitin kahit saan. Basta, yung limit lang is 1.5 hours. Ayan. So, nandito na kami ngayon sa loob ng metro station. So, bababa kami dahil nandoon yung metro. So, bababa kami doon. Nasa baba kasi yung metro. Nasa tunnel. So, bababa tayo dito guys, and then titingnan ko kung talagang ang mga tao dito ay sinusunod nila yung safety measures at saka social distancing. So malalaman ko ngayon pag nandito na ako sa loob. So let's see, bababa muna tayo. Ayan, bababa tayo. Marami pa tayong dadaanan. Malayo yung metro. So, bababa tayo dito. And then, dadaan pa tayo sa machine. Ayan. Para i-validate natin yung ticket. So, i-validate namin yung ticket. Para makapasok kami. So, ayan. Ayun, nakapasok na kami. So, bababa na kami dito. Nandito yung metro station, metro. So, nakikita ninyo may dumadating na metro. Pero, yan ay papunta sa ibang area. So, kami ay dito sa kabila. So, titingnan natin yung mga tao kung talagang nakamask sila. Ayan, mas marami ang nakamask. And then, makikita dito yung mga upuan ay nilagyan nila ng sign, yung yellow, ibig sabihin ay bawal umupo dyan. So, may social distancing talaga. Hindi magdikit-dikit na ang pag-upo. Not like before. So, yan, while waiting, pwede tayong umupo dyan. So, titingnan ko pa yung iba pang dumarating kung talagang nagwe-wear sila ng mask. Ayan, si Habi naka-wear ng mask. Ayan, banda roon. Ayan, and then may map din dito. Pag naligaw ka, titingnan mo dyan kung saan ang destination mo para hindi ka magkamali sa pagkuha ng metro. So, ayan, titingnan natin ngayon yung mga tao pang mga dumarating, yung mga taong bumababa, titingnan natin. Ayan, nakamas din yung nandoon. So, ito, dito. Ayan. So, ito yung Egalio Metro Station, guys. Malapit lang sa amin. So, ang ginawa ni Habi ay nagpark lang siya banda rito. Then, ayun, nag-decide kami na magme-metro na lang. So, ayan, nakikita natin
nakamask sila. So, ayan. So, nung una, natatakot ako talagang pumunta dito kasi syempre, nakakatakot magkaroon ng COVID. Pero curious din ako kung ang mga tao ay sumusunod. So far, nakikita ko naman mas marami ang naka-mask. So, titignan natin dito guys kung ilang minuto pa. Ayan. Titingnan natin. 5 minutes. 5 minutes more na darating na yung metro. So, ayan. May mga dumarating pa. Nakamask talaga. Ayan. So far, ay sumusunod naman ang mga tao dito. Kaya siguro, hindi masyadong tumaas ang case dito sa Athens. Kasi nakikita mo naman na sumusunod sila at may social distancing talaga, lalo na sa mga upuan. So, ayan. Nandito na kami ngayon guys sa loob ng metro. At ayan, nakikita ko na ang mga tao ay nakamask. At yung mga upuan din ay may distance, may nakalagay na yellow. So, hindi pwedeng magdikit-dikit na umupo. Ayan. Επόμενη στάση, Κεραμικός. Next station, Κεραμικός. Επόμενη στάση, Μοναστηράκι. Next station, Μοναστηράκι. Μοναστηράκι. Ανταπόκριση με τη γραμμή 1, Πειραιάς και Κηφισιά. Change for line 1, Πειραιάς και Κηφισιά. Επόμενη στάση, Σύνταγμα. Next station, Σύνταγμα. Here, there is a one. Σύνταγμα. Ανταπόκριση με τη γραμμή 2, Ανθούπολη, ελληνικό. Change for line 2, Ανθούπολη, ελληνικό. So guys, nakarating na kami dito sa Sindagma metro station. So, hahanapin namin ngayon kung saan kami e-exit. Ayan. Ang kasama ko, hinahanap niya kung saan kami i-exit. But I think hindi dito. So, hanapin namin. Hanap. And then, makikita mo yung mga tao sa kabila. Ang dami ring naghihintay. And they are also wearing a mask. So, talagang nagki-careful din sila. Ayan.
So, tingnan natin kung nasaan yung exit. Ayan, nahanap na ni Habi yung exit dito. So, dito kami dadaan. So, hindi ko alam kung ilang escalators ang dadaanan namin. Dahil dito guys, ang lalim nito. So, nasa tunnel kami. And then, ang lalim talaga. So, hindi ito nakikita sa labas. As in, wala kang makikita na metro station sa labas or metro rail sa labas. Wala kang makikita. So, nandito lang kami sa ilalim. At, ayan, isa pang escalator ang dadaanan namin. At hindi namin alam kung ilang escalators pa ang dadaanan namin. So, let's see. So, parang tinor ko na rin kayo, itutur ko na rin kayo dito sa metro station. At makikita ninyo, napakalinis. Walang basura talaga. Very strict sila dito. So, malinis talaga ang metro station nila dito. So, titingnan natin. Ayan, may machine. So, i-validate ulit namin yung ticket para makalabas kami. So, titingnan namin ngayon kung saan pa kami e-exit. So, let's see. Ayan. So, siguro ito na yung last na escalator na dadaanan namin. So, nandito na kami. So, sa susunod uli, itutur ko kayo guys dito sa taas. So, abangan na lang ninyo guys ang part 2. Thank you for watching. Bye!